Actually, meron ngayong, dahil nga na-ban din Pogo, meron isang aspeto na hindi natin masyadong klaro. Ito yung special class BPO. Itong mga special class BPO, parang BPO siya, pero ang kliyente niya mga gaming companies outside the Philippines. No? So may mga, for example, may mga graphic design, customer service, marketing. So ito yung mga service na binibigay nila o pinoprovide nila dito sa mga gaming companies outside of the Philippines. Hindi sila kumukuha ng taya. No? Dahil service provider lang sila. So ito naman yung isang bagay na dapat klaruhin sa pagbaban ng Pogo. Dahil itong mga service provider, nagsa-service rin ng mga Pogo. So may kliyente sila sa abroad, may kliyente sila dito ng mga Pogo. So kina-clarify ngayon kung kasama sila sa pagbaban dahil hindi naman sila kumukuha ng taya. Sir, anong ibig niyo lang po sabihin doon sa seems like meron ng kapalit ang Pogo, kahit wala ng Pogo, pinalitan naman ng image? Dahil yung kita niya, lumalaki yung kita ng e-gaming eh. So kung matatandaan natin ang nakuha ng PAGCOR sa Pogo is about 6 billion. Ang nakuha ng BIR, it's about 8 billion. So that's more or less nasa around 14 to 15 billion. Pero ang e-gaming naman, ang laki ng pagpasok ng pera sa PAGCOR, mga 22 billion. Sa BIR, mga 12 billion. So ang punto ko lang naman, kahit mawala yung